Hindi pa man tapos ang summer season, may mauuna ng mambasa. Sa Mayo 23, magsisimula na ang pinaka-inaabangang water game show na ginanap at kinunan mismo sa Kamsur, ang Tubig to Handle What the Fun! Matapos makilala noon ang Karamuan Camarines dahil sa Survivor Philippines, muling itatampok ang probinsya sa national television sa pamamagitan naman ng isang exciting, kwela at puno ng aksyong game show. Ang mga kalahok sa naturang game show ay haharap sa iba't ibang obstacle courses at water games na hindi lang susubok sa kanilang galing, kundi magbibigay rin ng matinding katatawanan. Samantala, pangungunahan ng programa ni Yasi Pressman bilang Tubig Serena, kasama ang kanyang tubig barkada na binubuo ni na Marco Gumabaw bilang Tsunami Pogi, Danita Paner bilang Wet Diva, Sia Mercado bilang Reyna H2O at TJ Valderrama bilang Tubig Jester. Hindi rin basta-basaan ang hatid ng programa dahil may mga papremyo rin na nakahanda para sa mga kalahok, kaya mas aabangan ng bawat episode. Ipapalabas ito simula ngayong darating na Mayo 23. Mapapanood ito tuwing Sabado 1:30 ng hapon at Linggo 2:15 ng hapon sa Kapamilya Channel, A to Z, Kapamilya Online Live at I Want at the Filipino Channel o TFC. Richin Boy, CSN.